Market. Agoo Market, July 1. Fish section. Agoo Market. Vegetable section. Fish section. Ganito po ang market dito sa Agoo, La Union. Ano? 150 na. Ito po ang meat section. Wala. Meat section. Fruit section naman dito sa area. Cherry lettuce. Paborita. Mana ato yung mata? Mana kasoy din? Magkano din ma? 50. Mga mata kasoy, 50. Ay mo ka lang. Ikaw na muna. Ano kaya mo? Tatoy? Ang paborita. Mga candy section. Wala ko. Isa lang.